Kumusta mga kaibigan? Isang kwentong muli ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak nakapupulutan nyo ng aral. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi po kayong updated sa mga parating pa na-upload. Wala na sa katinuan si Isabella. Tila hindi niya alam ang pinagagagawa niya. Alam niyang sinita ng kasama niya at dinadala na siya kung saan. Ngunit dahil sa hilo na kanyang nararamdaman ay hindi na siya makaalma pa. Ano ba? Tinatanong kita, saan mo ba ako dadalhin? May plano ka bang pagsamantalahan ako, no? Aniya dito habang buhat-buhat siya ni Nathan. Hindi ako sasama sa'yo. Galit ako sa'yo, Nathan. Kinamumunghean kita. Dagdag pang sa aniya at pinagtatampal niya sa dibdib si Nathan. Nagpumiglas din siya sa pagkakabuhat nito sa kanya, lalo na tila bagong kasal silang dalawa sa itsura nila. Ngunit masyadong mahigpit ang pagkakahawak sa kanya ni Nathan at hindi man lang siya makawala. Mas sumigpit pa nga lalo ang pagkahawak nito sa kanya. We will going to talk, baby. Isa pa, gusto kitang masolo. Malambing na tugon naman sa kanya ni Nathan, dahilan upang matawa si Isabella. Pilit niyang idinilat ang kanyang mga mata kahit napapikit na papikit na siya. Makakapag-usap ba tayo sa ganitong sitwasyon ko? Lasing ako, Nathan. At isa pa, anong asawa? Sa papel lang tayo mag-asawa. Napaka-assuming mo naman. Makikipag-iwalay na ako. Teka, ano ba yan? Umiikot na ang paningin ko. Natatawang saan ni Isabella. Dinuro-duro niya pa ang dibdib ni Nathan saka niya muling ipinikit ang kanyang mga mata. Huwag ka kasing malikot. Mas lalo ka lang mahihilo. Dinig niyang ani naman sa kanya ni Nathan. Hinikpitan din ito ang pagkahawak sa kanya. Napabuntong hininga ng malalim si Isabella. Matutulog na ako. Pero sinasabi ko sa'yo, huwag na huwag kang gagawa ng ikagagalit ko, Nathan. Isusumpa talaga kita. Bubulong-bulong pa na wika ni Isabella. Kanina pang inaabangan ni Nathan ang pagdating ni Isabella sa selebrasyon ng team ni Zane. Ang buong akala nga niya ay hindi ito dadalo at hindi naman siya seryoso sa sinabi niyang hindi matutuloy ang party kung hindi pupunta si Isabella. Iyon pala ay seryoso iyon ng isa sa mga staff at sinabi iyon kay Isabella. Nasa balkonahe lamang naman siya si Nathan at tinatanong niya ang nagkakasiyahan sa pool area. Nandoon siya sa itaas at mag-isang nagiinom. Medyo nakakarami na rin siya at kanina pa siyang nagiinom doon. Maya-maya din ay tanaw niya ang pagdating ni Isabella. Nakasuot ito ng pulang dress na umabot lamang sa itaas ng tuhod nito. Simple lamang iyon kung tutuusin. Ngunit nagmumukhang elegante ang damit dahil ang asawa niya ang may suot noon. Napatayo siya at mariini ang pinagbasdan si Isabella. Napaawang ang labi niya. She really looked like gorgeous at gusto niya itong lapitan. Ngunit naghintay pa si Nathan ng halos isang oras bago siya bumaba at sa kanya ito pinuntahan. Patient, Nathan. Bulong niya pa sa kanyang sarili. Aminado siyang duwag siya at kung kailan nalasing ng asawa niya ay sa kanya ito nilapitan. Ngunit para kay Nathan ay tamang desisyon lamang iyon para magkaroon siya ng pagkakataong makasama si Isabella nang hindi ito pumapalag sa kanya. Kasi kung hindi, ay panigurado ay masisira lang ang gabi ng asawa niya. Hindi naman kasi siya nito kakausapin at iiwasan lamang siya. Hindi siya ang pinuntanon dito. Kaya mabuti ng ganito. Nagkaroon pa siya ng pagkakataong mahagkan nito sa mga bisig niya. I will not allow that to happen, baby. Hindi ako papayag na makikipaghiwalay ka sa akin, lalo na at iyon ang pinaghahawakan ko sa ating dalawa. Iyon lang ang patunay ko para masabi kong akin ka. Bulong niya dito habang pinagmamasdan niya magandang mukha ni Isabella. Nakatulog na rin ito marahil dahil sa kalasingan. Buhat-buhat ito ni Nathan habang patungo siya sa kwadra. Ang plano niya kasi ay dadalhin si Isabella sa may talon kung saan nandoon ang cabin niya. Doon niya ito susulohin para makapag-usap sila ng masinsinan o kung hindi naman ay magpapalipas lamang sila doon ng ilang oras. At gigisingin niya rin si Isabella para umuwi matapos nitong mahimasmasan. Iyon lang,
kontento na si Nathan sa ganoon, lalo na at gusto na itong mahagkan ngayong gabi. Nasa labas na ang puting kabayo nang makarating si Nathan sa kwadra. Hinanda niya kasi talaga iyon kanina pa. Dahan-dahan niyang isinakay doon si Isabella at agad din naman siyang sumunod. Iniyakap niya ang katawan ni Isabella sa kanya habang ang kaluwa niyang kamay ay nakaalalay dito para hindi ito mahulog. Bahagya pang nahirapan si Nathan habang pinapatakbo niya ang kabayo dahil sa posisyon nila, ngunit sa awa naman ng nasa itaas ay narating nila ang cabin nang hindi sila nahuhulog mula sa kabayo. Pagkarating pa lamang doon ay rinig na ni Nathan ang paglagaslas ng tubig ng talon. Malamig na rin banda doon, lalo na at nasa bundok na sila. Dahan-dahan siyang bumaba sa kabayo at sinunod niya si Isabella. Katulad kanina ay binuhat niya ito na tila bagong kasal silang dalawa. At habang papasok pa lamang sila sa cabin, nang makita ni Nathan ang pagdilat ng mga mata ni Isabella. "Nasaan tayo? Nakakarinig ako ng lagaslas ng tubig. Parang gusto ko maligo." Mahinang saad ito sa kanya. Mahina rin itong nagpumiglas sa kanya. "We are at the cabin, baby." Tugon naman ni Nathan. Dire-diretso siyang pumasok sa loob at sa kanya inilapag ng dahan-dahan sa malambot na kama ang kanyang asawa. "Cabin? Iyong malapit sa talon?" Ani naman sa kanya ni Isabella. Bahagya pa rin nakadilat ang mga mata nito. Tumango naman siya. Naupo si Nathan sa gilid ni Isabella at sa kanya hinaplos ang pising nito. "Yes, baby." Napangisi si Isabella. "Talon? Oo nga pala. Ang talon kung saan mo kinuha ang pagkababae ko." Napatango-tango pa ito. "Kung saan ko ibinigay sa iyo ang katawan ko para sa titulo ng lupa namin. Ngunit sa huli ay nililang mo lang ako." May hinanakit sa boses na anito. Ramdam ni Nathan ang puot sa mga sinasabi ni Isabella. Natigilan siya. "I'm sorry. Patawarin mo ako sa nagawa ko sa iyo noon." Hingi niya ng paumanhin kay Isabella. Ngunit inilingan lang siya nito. Sarkastiko pang natawa si Isabella. "Hindi na maibabalik pa ang paghingi mo ng tawad ang mga nangyari noon. Sinira mo na ang buo kong pagkatao, Nathan." Nawalan siya ng imik. Pakiramdam niya ay naumid ang dila niya at hindi niya itatangging nasasaktan siya dahil ramdam niya rin ang kirot sa bawat katagang binibitawan nito. Namayani ang katahimikan sa pagitan nilang dalawa. Hanggang sa ilang segundo lumipas ay bumangon si Isabella at walang ano'y hinubad ang suot itong pulang bestida sa harapan niya. Tanging panloob na lamang ang natira dito. "What are you doing?" May pagtataka sa boses sa sambit ni Nathan. Hindi niya rin maiwasang mapalunok nang muli niyang masilayan ang kurbang katawan ng kanyang asawa. 5 taon na ang nakalipas, ngunit hindi niya maitatangging napaka-perpekto pa rin ang katawan nito. She's so sexy at kasinungalingan kung sasabihin ni Nathan na hindi siya unti-unting nag-iinit dahil sa nakikita niya. Mula sa pagkakatalikod nito ay ipinilig ni Isabella ang ulo nito at lumingon sa kanya. Umangat ang sulok ng labi ni Isabella sa kanya. "Magpapalamig lang ako sa labas." Anito at wala ring lingon na dire-diretso ito lumabas sa cabin. Napamura bigla si Nathan. Ginulo niya ang buhok niya. Wala siyang ibang gustong mangyari ngayong gabi maliban sa makasama niya si Isabella kahit ilang oras man lang. Pero nang maghubad ito mismo sa harapan niya ay hindi niya itatangging naakit siya dito. At maliman kung iisipin, ngunit tila gusto niya itong angkinin katulad ng ginagawa niya noon. Wala pa rin nagbago. Napagtanto ni Nathan na mahal niya si Isabella at sa pagkakataong ito ay tila mas nabaliw pa siya sa katawan nito. Just by looking at her perfect curve, pakiramdam niya ay mababaliw siya. Binabaliw na naman siya nito muli. At ngayon na ganoon ang itsura ni Isabella, dagdagan pa na tila inaakit siya nito na maghubad ito sa harapan niya mismo. Nadedemonyo tuloy si Nathan para sundan nito doon sa talon at sabayan nito sa pagligo, lalo na at nakainom din siya kanina. Nathan already frustrated. May kung anong umuudyok sa kanya na ihakbang niya ang kanyang mga paa at sabayan ng asawa niya sa malibig na tubig at sabay silang magpainit na dalawa. The water is so refreshing. Malamig iyon, katulad ng simoy ng hangin.
Ngunit pakiramdam ni Isabella ay nawala ang tama ng alak sa kanya. Kanina talaga ay hilong-hilo na siya. Kaya nga ay hindi siya makaalma kay Nathan. Ngunit kahit nakapikit ang kanyang mga mata ay gising naman ang kanyang diwa. Kaya nga, nang makarinig siya ng lagaslas ng tubig ay idinilat niya ang kanyang mga mata. Lalo na at parang iniimbitahan siyang maligo. Walang pakialam si Isabella kung naghubad man siya sa harapan ni Nathan. Asawa naman niya ito sa papel at wala na naman siyang maitatago dito. At marahil epekto na rin ang alak, kaya nagawa niya iyon. Pagkalabas ni Isabella ng cabin ay agad siya nagtungo sa talon. Pagkakpa nga siyang natawa nang maalala niya ang pinagagawa ni Nathan dito noon. Ibinigay niya ang katawan niya dito. Umaasa siyang ibabalik nito ang titulo ng lupa nila pagkatapos. Ngunit matapos ang may nangyari sa kanila, pinakaladkad naman siya sa mga tauhan ito. Ang sakit noon sa parte ni Isabella. Hanggang ngayon ay nasa isipan niya pa rin iyon. Napabugas siya ng hangin at napatingala siya. Ipinilig niya ang kanyang iniisip. Gusto niyang nanamin ang malamig na tubig. Lumusong doon si Isabella at agad siyang nagtungo sa gitna. Hindi na niya alintana kung malalim iyon, lalo na at maalam naman siyang lumangoy. Bagamat agad niyakap ng lamig ang katawan niya, ay nagpatuloy pa rin si Isabella sa paglalangoy. At sa pag-aho niya, ay nagulat siya nang nasa harapan niya si Nathan. Wala na rin itong saplot pang itaas at mariin ang pagtitig ng kulay abuhin itong mga mata sa kanya. "What are you doing here?" Masungit na saad ni Isabella dito. Nagsalubong pa magkabilang kilay nito. "I want to join you." Seryoso ang baritonong boses na anito. Nailing naman si Isabella. "Aaho na ako." Aniya at akmang tatalikuran na sana si Nathan nang maramdaman naman niya ang mabilis na pagpulubot na magkabilang braso nito sa bewang niya. Napasinghap si Isabella. Hindi lang dahil sa ginawa nito, bagkus ay dahil naramdaman niya ang matigas na bagay sa pagitan ng magkabilang hita ni Nathan na tumatama sa kanang pisngi ng kanyang pangupo. "Ano ba, Nathan? Lumayo ka nga. Pakawalan mo nga ako. Hindi mo dapat ginagawa to. Lalo na at galit ako sa'yo." Protesta niya. Sinubukang pumalag ni Isabella. Ngunit mas lalo lamang humigpit ang yakap sa kanya ni Nathan. Ramdam pa niya ang pagbuga ng hangin nito sa leeg niya. At saka noon ibinaon ang mukha nito doon. I know baby. Alam kong galit ka sa akin. Namumunghi ka. Dahil sa managawa ko sa'yo noon. Kaya nga ay gusto kong bumawi sa'yo." Pabulong na saan ito. Ramdam ni Isabella ang pagdampi ng labi ni Nathan sa balikat niya habang nagsasalita ito. "Ito ba ang sinasabi mong pagbawi? Andalin ako sa cabin at yakapin ako habang naliligo ako? Anong klase yun, ha, Nathan?" Nagpumigla si Isabella. Ngunit ganoon pa rin, hindi siya makapaniwala. Umiling si Nathan. "Hindi ko dapat ginagawa to, lalo na at ang laki-laki ng kasalanan ko sa inyo. I shouldn't hugging you right now. Hindi kita ginalang noon. Ngunit ngayon, napakalaki ng respeto ko sa'yo. Pero Isabella, magagalit ka ba kung sasabihin kong naaakit ako sa'yo ngayon mismo? Lalo na at napakaganda mo, asawa ko." Wika ni Nathan. Paosang boses nito at ramdam ni Isabella ang init na nararamdaman nito sa mga salitang binibitawan nito. Hindi siya nakaimik. Napaawang lang ang labi niya. Tila bumalik ang epekto ng alak kay Isabella at sa kabila ng malamig na hangin ay nag-init ang nararamdaman niya. "Isabella," dahan-dahan siyang pinihit paharap ni Nathan dito hanggang sa nakatingala na siya kay Nathan at nakatungo naman ito sa kanya. "Naakit ako sa'yo. Patawad, pero iyon ang nararamdaman ko ngayon mismo." Anito ang hinahaplos na ang kanyang pisngi patungo sa kanyang labi. Nag-iwas ng tingin si Isabella. "Mauna na ako sa cabin," aniya, at takman tatalikuran na sana si Nathan kung hindi lamang siya nito pinigilan. Naging mabilis ang pagkilos nito at namalayan na lamang niya na nakasandal na siya sa malaking bato. "Nathan," suway niya dito, "pakawalan mo nga ako. Hindi ko kasalanan kung naakit ka sa akin ngayon. Problema mo na yan." Masungit na sambit niya dito. Nagpumigla si Isabella, ngunit hindi siya makawala
lalo na at nakatukod ang magkabilang kamay ni Nathan sa magkabilang gilid niya. Gusto niyang kaltukan ng sarili niya. Ano ba ang pumasok sa isipan niya at nagubad pa siya sa harapan ni Nathan para lang maligo sa talon. Ngayon tuloy ay umiral na ang kahayukan ng demonyo na to. Napailing-iling naman ito. You're mad at me. No, you looted me. Kinamumuhian mo ako. Alam na alam ko iyon. Pero masama bang maakit ako sa asawa ko? Saan ito? At kasabay noon ay hinaplos muli ni Nathan ang pisngi niya patungo sa nakalantad niyang balikat. Pilit na hinuhuli ni Nathan ang kanyang paningin. Anumang iwas ang gawin niya ay hinahabol ito ni Nathan. Napapikit si Isabella. Gusto sana niya mag-isip ng gagawin, ngunit natigilan na lamang siya nang maramdaman niya ang pagdampi ng labi ni Nathan sa kanya. Idinilat niya ang kanyang mga mata dahil doon. I'm sorry for kissing you, baby. I just can't help it. Wika ni Nathan sa kanya matapos itong kumala sa kanya. Bakit mo ginawa yun? I want to kiss you again. At hindi pa man nga tapos si Isabella sa sinasabi niya nang maramdaman niya naman muli ang paglapat ng labi nilang dalawa. Nathan, I'm mad at you. Galit ako sa'yo. Hindi mo dapat ginagawa to. Protesta ni Isabella. Sinubukan niyang itulak sa dibdib si Nathan, ngunit hinuli lamang iyon ni Nathan at inilagay iyon sa taas ng kanyang ulo gamit ang kaliwang kamay nito. Hinapit siya ni Nathan sa bewang at mas lalo pa nitong idiniin ang sarili kay Isabella. Napasinghap siya. Alam kong galit ka sa akin, pero ramdam ko rin na gusto mo itong haliko. Sumabay na lamang tayo sa agos, asawa ko, at isipan natin na kaya natin ginagawa ito ay dala na rin ang epekto ng alak. Saan ito? Hindi naman nakapalag si Isabella. Marahil ay tama si Nathan. Galit siya dito, ngunit katulad ni Nathan, nakakaramdam na rin siya ng pag-iinit sa katawan niya. Don't worry, hindi mababago ang lahat matapos ang gabing ito. Babawi pa rin ako sa inyo. Babawi ako sa lahat ng mga nagawa ko at sa mga naging pagkukulang ko sa inyong dalawa ni Ethan. Paghihirapan ko pa rin ang kapatawaran mo. Bulong ni Nathan habang walang tigil ang paghalik nito sa labi ng kanyang asawa. Samantala ay natulala lamang si Isabella. Hindi niya itinulak si Nathan at hindi rin niya tinugon ang halik nito. Hinintay niya na lamang na matapos ito sa ginagawa nito. At pagkaraan nga ng ilang minuto, kusa nang kumala si Nathan sa kanya. Hinuli nito ang paningin ni Isabella. I love you, baby. I promise. Ibibigay mo rin sa akin ang kapatawarang hinihingi ko. Mapapatawad mo rin ako. Alam ni Nathan na hindi niya dapat hinalikan si Isabella, lalo na at hindi pa siya nito napapatawad. Ngunit hindi niya naman makapa ang pagsisisi sa kanyang sarili, lalo na at gusto niya ang ginawa niya. Sobrang saya ang kanyang nararamdaman kahit hindi tumugon si Isabella sa halik niya. Ngumiti siya dito at hinaplos ang pisngi ng kanyang asawa. You're beautiful. Natigilan si Nathan nang tabigin ni Isabella ang kamay niya. Nag-iwas ito ng tingin sa kanya at walang imik na umahon sa tubig. Sinundan iyon ni Nathan hanggang sa makarating sila sa loob ng cabin. Wife, huwag mo nga akong kausapin, Nathan. Malamig ang boses sa sambit ni Isabella at saka hinanap ang hinubad niyang bestida. Mabilis itong nagbihis at saka lumabas ng cabin. Hinabol naman ito ni Nathan. Wait, Isabella, where are you going? Hinawakan niya ito sa palapulsuhan, ngunit tinanggal iyon ni Isabella. I'm going home. Kung bakit ba kasi dinala mo ako dito? Anong karapatan mong gawin yon? Galit na anito sa kanya at dire-diretsyong naglakad papalayo sa kanya. Muli namang hinabol ni Nathan si Isabella. I'm sorry. I just want us to be alone. Pabulong na saad niya. Napaismid si Isabella. Tinitigan nito si Nathan at kapag kuwan ay napailing. Uuwi na ako. Madiin na saad nito. Napatango naman si Nathan. Ihahatid na kita pabalik sa mansyon. Baka mapaano ka pa sa daan. Wika ni Nathan at nagmadali na sa pagkuha ng kabayo. Tahimik din naman naghintay si Isabella sa kanya at ilang saglit lang ay tahimik na nilang tinatahak ang daan pabalik ng mansyon. I'm sorry if I kiss you, Isabella. Basag ni Nathan sa katahimikan. Hinintay niyang tumugon si Isabella sa kanya
Ngunit lumipas ang ilang segundo ay wala pa rin siyang nakuhang sagot mula dito. Hanggang sa napabuntong hininga ito. Just forget it, Nathan. Kalimutan mo na ang nangyari ngayong gabi. Lalo na at hindi dapat nangyari iyon. Madiinasaan nito. Hindi naman siya nakaimik. Tutol siya sa sinabing iyon ni Isabella. Ayaw niyang kalimutan ang nangyari. Humihingi siya ng patawad sa ginawa niyang paghalik dito, lalo na at labag iyon sa loob ng kanyang asawa. Pero para kay Nathan, ay ginusto niya iyon at hinding-hindi siya nagsisisi na ginawa niya iyon. Binilisan niya ang pagpapatakbo ng kabayo. Gustuhin niya mang bagalan iyon upang magkaroon pa siya ng matagal na oras kasama si Isabella. Sa tingin niya ay wag na muna, lalo na at ramdam ni Nathan na gusto ng mapag-isa ni Isabella. Pagdating sa kwadra ay tahimik niyang ibinalik ang kabayo sa loob at paglabas niya ay hindi siya nagulat na hindi na naabutan doon si Isabella. Malamang ay nauna na itong nagtungo sa mansyon. Wala naman itong rason para hintayin siya. Dumiretso na pabalik si Nathan sa mansyon at saktong nasa bungad pa lamang siya ay natanaw naman niya ang papalayong sasakyan ni Isabella. Nalaglag ang magkabilang balikat niya. Dismayado siya at hindi niya ito naabutan. Panay ang buntong hininga ni Isabella habang nagmamaneho siya pauwi ng bahay nila. Hindi siya makapag-concentrate at iniisip niya iyong nangyari kanina sa talon. Ayaw niyang sisihin ang kanyang sarili at hindi naman niya ginusto ang halik na iyon ni Nathan sa kanya. At alam niya rin sa sarili niya na nanlaban siya at mas lalong hindi niya tinugon ang halik na iyon. Sadyang malakas lang si Nathan at hindi siya makapalag. Ang demonyong iyon, ginawa pandahilan ang impluwensya ng alak sa kanila para lang halikan siya. Napakahayop at mapagsamantala. Hayop ka talaga, Nathan. Sa inis ni Isabella ay hindi niya nga napigilan ang sarili niya at naisatinig niya iyon. Natigilan si Isabella. Nagitngit siya sa galit. Naisahan siya ng hinayupak na iyon. At dahil lamang sa halik na iyon sa kanya kanina, dagdagan pa ng sinabi nito na mahal siya, tila napalitan na ang masama niyang alaala sa talo na iyon. Imbes na ang pagkaladkad ng mga tauhan ni Nathan sa kanya noon ang maiisip niya, mas nakatatak ngayon sa isipan niya ang nangyari kanina. Ngunit hindi ba at may kasalanan ka rin naman? Naghubad ka rin sa harapan ni Nathan. Kung matino kang babae, hindi mo gagawin ang bagay na iyon. Parang inaakit mo rin siya sa lagay na iyon, kaya wag lang si Nathan ang sisihin mo. Huwag kang magmalinis. Napapilig ang ulo ni Isabella nang kasiguhin naman siya ng kabilang parte ng kanyang isipan. Napabugas siya ng hangin at muling napatili dahil sa frustration na nararamdaman niya. Pinasibad ng mabilis ni Isabella ang sasakyan at hinayaang humarurot iyon. Gulong-gulo ang isipan niya. Galit siya kay Nathan, ngunit ang tanga niya lang at hinayaan niyang magpalik siya dito. Hindi na nakisali pa si Nathan sa celebration ni Zane, lalo na at wala naman doon si Isabella. Pumasok na siya sa mansyon at pumanhik na siya sa kwarto. Matapos niyang magbanlaw, ay agad na siyang nahiga sa kama. Napatitig siya sa kisame ng kwarto at iniisip niya ang nangyari kanina. At hindi na malaya ni Nathan na napapangiti na pala siya. Napahawak siya sa labi niya at kapag kuwan ay kinagat niya iyon. Kanina ay talagang nag-init siya kay Isabella. Gusto niyang may mangyari sa kanilang dalawa. Pero na maglapat ang labi nilang dalawa, pakiramdam ni Nathan ay kontento na. Labi lang ni Isabella, kontento na siya. Masaya na pala siya doon, hindi katulad noon. And he could stay all night just by only kissing her. Wala siyang ibang gagawin, hahalikan niya lamang ito. At sa buong buhay niya, ngayon lamang siya nakadama ng satisfaction sa paghalik sa isang babae. Dahil iba si Isabella, dahil espesyal ito sa kanya, dahil mahal niya ito. Biglang napamura si Nathan. Sa edad niya ngayon ay kinikilig siya sa nangyari kanina. At sana pala ay sinulit ni Nathan ang nangyari kanina. Sana mas pinatagal niya pa iyon. Mas lumawak ang ngiti niya dahil sa halik na iyon ay nagkaroon pa siya ng lakas na loob na makuha niya ang kapatawaran ni Isabella. Alam niyang lalambot din ito. Darating ang oras, mapapatawa din siya ni Isabella. "I can't wait for our happy ending to happen, my love," bulong ni Nathan.